So ngayon guys, ang titirahin natin inside. So kailangan natin ilipat yung gauge sa in. Yan, yung isa yung inside yan. Tapos yung at ganun, tuturo. Tapos adjust na natin. So yan. Okay na, baba natin. Kailangan lang po natin ulit idikit para mabasa siya. Ngayon guys, yun yung reading niya outside. Ngayon, sa ano tayo sa inside. Repeat to use. In. Yes. So, bibilin. Kaya ano tayo. Yung guys, in. So, natin yes. Setting data. Ayun na po, umiikot na siya. So, yung reading niya, bilog na bilog naman. So, okay na po yun. Inside at saka outside yung pagsukat ng roundness niya. So, yan po guys. Thank you.